Right, so good morning sa inyo, 6th graders. Ayan. Good morning po. Right, so for today, we're going to discuss about computer systems. Okay? Ba't to walang S sa dulo? Should be with S dapat sa dulo. Computer systems. Pero bago yun, no? Let's have a review first kung ano yung mga natutunan natin last week. Okay? Sige nga. Yung sa last week natin, yung basic units of computer. Ano-ano yung apat na yon? Basic units of computer. Input, secondary storage, output, tapos Central Processing Unit. Nakita ko. So yun, no? Yun yung flow ng ating basic units of computer, no? From input devices, gaya ng mga keyboard, Sir, wait lang po. microphone. Meetingan lang ako. Natawag lang po ako. Papasok yun sa secondary storage device bago siya Sir, di po process kita ng mapin. CPU. Hindi ako mapin. Okay, sige. Kasi naka-spotlight ako. Sige, ipin nyo na. Pwede na siguro. Pwede na? Opo. Alright, ano? So yan. So from input device, lahat ng ipapasok ng data, instructions, commands, papasok muna sa secondary storage devices. Bago siya i-process bago siya i-manipulate, i-process, or i-analyze ng CPU or the central processing unit. And then once na meron siyang answer, babalik kay secondary storage devices at ibabato na niya kay output device. It's either sa printer or sa monitor or sa speaker. Yan. So ibabato na niya sa output device para makita natin or marinig natin kung ano yung na-analyze ni CPU. Hey, pinag-aaralan natin yung iba pang units, ano? So gaya ng memory, ano pa uli 'yon? Memory, Flash drive. okay, flash drive is secondary storage device. Yung sa mga main memory na. Yung internal memory or main memory. And then ano pa? Search letter A. Alligator. Ano? Hindi ko na alam. Okay. So isa pa is main memory, ALU at saka yung ating na control unit. From the main memory, yung data nito ay ipapasok niya kay ALU. Then ALU will be waiting for the instructions gagaling kay control unit. Control unit will then give direction or instructions kay ALU kung anong gagawin kay data. Okay? So once na naibigay na ni control unit in direction or instructions kung paano gagawin kay data, tsaka niya ngayon niya ipaprocess. Okay? Tsaka niya magsisimula ang processing. So itong si ALU, mathematician yan. Magaling sa math. Nagko-compute yan eh. Magaling siya mag-add, magaling mag-subtract, magaling mag-divide, mag-multiply, kaya rin niyang kumuha ng square roots, mga ganun, di ba? So once na i-process niya yung data, it will then have an answer. The answer will be thrown back to main memory. Si main memory ang nagbigay ng data, kay main memory ulit ibabalik yung answer. And then the main memory will then isa na ngayon magbabato sa mga output devices. So that's how it works from main memory to ALU then to control unit. Alright, so last time I also had given you an assignment. Sino ang nakagawa ng assignment? May gumawa ba ng assignment? Okay, so RG. Nandiyan na ba si RG? Hey RG. Ito kaya ka naiipunan ng mga missing requirements. Hindi ka nagagawa kasi every time na si Sir Yman ay nagbibigay ng assignments. So February 9th, let's do this. Hindi ka nag-submit ng assignment. Tapos exercise February 10th, hindi ka rin nag-submit. Tapos for Kino,
Daniel and CJ, Sir, wala po kasi yung module 1 sa akin. wala ang module 1. Paano magiging wala? Ay, module. Nasa ko sa unit po. Hindi mo mag-view, di ba? Nasa Google Classroom yan. Classroom eh. Hindi daw niya mag-view eh. Tapos pinasa ko sa GC. Sabi niya na, You need to ano, see everything that you need to know nakapost sa Google Classroom. Pati yung mga activities, assignments that you should answer, nakapost sa Google Classroom. Even our recorded online class, nasa classroom natin. Okay? Lahat nandun eh. Provided na nga lahat, kaya i-check nyo na lang, okay? You're just going to visit Google Classroom para makita nyo no, kung may mga assignments, kung may mga materials, kung may mga announcements, okay? Just go to Google Classroom. And imagine, for this semester, 4 subjects na lang, di ba? You only have 4 subjects: English, science, AP, and computer. Di ba? So, compare last semester, 5 ang subjects nyo. So, ngayon, 4 na lang. Mas madali nyo nang mamamonitor yung inyong mga Google Classrooms. Mas madali na magmamonitor kung alin ang may assignments, alin ang may mga bagong posts. Okay? Okay, for now, I'll be accepting pa your assignments, okay? I'll be giving you until tomorrow. Sige po. Okay? Hino, Daniel, and CJ until tomorrow. Magpasa ng assignments. Ganito kasi yun, no? So, since second semester na nga, sanay na tayo sa Google Classroom. Sanay na tayo sa ating online schooling. Sir, alin po ba ang kulang ko? Ang kulang mo ay exercise. Yung let's do this na ipasa mo na. Yung exercise naman. Unless, ipinasa mo pareha sa sa una. Kasi magkahiwalay yung let's do this tsaka exercise. Magkahiwalay na ipapasa. Okay? Okay, enough with that. Check na lang natin siguro ba yun later or on Wednesday yung inyong mga assignments. So for now, ano tayo? Diretso na tayo sa sa ating klase. So last time, we have learned about the basic units of computer. Ano uli yun? Yung sinabi ni Sofia. Bukod kay Sofia, sige. Tama ka na. Pinigilan eh. Anyone? Naku, wala. Uy. Anyone would like to answer? Bukod kay Sofia. I'm giving you the chance to recite. Uy. What are the units of basic units of computer? Central Processing Unit. Okay, may 3 pa. Output device. Tama naman, output devices, tama. Tapos may input rin po ba yun? Wala. Yes, may input. O, napakagaling po, sir. Magiging personal na ako. Iyon. Ano pa isa? Ano ba yung isa? Gumaganon si Sophia. Ano yun? Peace. Second, honor. Secondary color. Ay, secondary. Storage. Ano ba? Yun, Daniel. Secondary storage devices. Alright. So, kaya ko sinabi yun, kasi papasok tayo sa computer systems. Computer system is a set of... Pwede mo naka-record. Okay lang, sige. I'm recording with... gumagamit ako ng Is application. na nagawa ko na po pala kasi hindi pa nakapasa. Okay, so pakipasa lang Daniel, okay? So nga, so computer system is a set of integrated devices that input, output, process, and store data and information. So kaya ako tinanong sa inyo ano ba yung mga basic units of computer. Dito papasok 'yun. So it is a group of interrelated parts. Okay?
Yung integration ng apat. Okay? Input, output, process, and store. So dito papasok yun sa computer system. Na-integrate sila lahat. So it is a group of interrelated parts and each part has its own function. Merong nasa input, merong nasa output, meron namang nag-i-store ng data, meron ding nagpa-process. And together, they all perform a single task. Okay? So that's what you call computer system. Yung mga pinag-i-explain ko sa inyo kanina, yung meron pang mga arrows, yan, computer systems yon. Right? So we're going to the elements of computer. And naunawaan ba computer system? Yes. No. Step? Yes. Step? No. All right. Elements of computer. So sa elements of computer, meron tayong actually apat eh. But dito sa akin tatlo lang. Okay, we have 4 elements of computer. Nasaan yung ba modules nyo? Nagprint ba o nasa Google Classroom lang? Google Classroom. Okay, so nasa Google Classroom lang. Sige, okay lang naman yun. So there are 4 elements according to your module. There are 4 elements of computer system. And they are hardware, software, peopleware, and dataware. Okay? So, apat ang elements of computer. Kung before, natutunan nyo components of computer, 3. Hardware, software, and peopleware. So, this time, we have 4 elements of computer systems. At yun nga, hardware, software, peopleware, and dataware. Hindi kasama dito ang Tupperware. Okay? 4 lang. Walang Tupperware. Alright, for the first element, yung hardware, so explain natin ng hardware. So ito yung yung pag sinabing hardware, when we say hardware, it includes the resources related to the functioning of the system unit. Okay? So it refers to physical electronic equipment, including all the equipment linked to it. Lahat ng nakikita natin, lahat ng nahahawakan. Kaya kailangan nakikita at nahahawakan natin. Kung hindi siya nahahawakan, so hindi siya hardware. Okay? Kaya nga, it refers to the physical electronic equipment, including all the equipment linked to it. Lahat na nakakabit sa kanya, sa computer. So example na nga dito is monitor. Nakikita at nahahawakan natin ng monitor, right? Baka hindi. Keyboard. Nahahawakan natin ng keyboard. Mouse. And even the, anong tawag dyan? CPU. No, it's not CPU, di ba? Tinakala natin last time. Equal lang. I tried to correct yung term, yung tawag dyan, Yung term kasi dyan is not the CPU. Di ba ang CPU maliit lang? Yung explain ko sa last time. Ang CPU ito lang, ganito lang kaliit. So CPU can be found inside the inside that box, okay? Itong box na to. So ito naman, pinakikita ko sa inyo ngayon, yan. So ito lang ang CPU, okay? Ganyan lang kaliit ang CPU. So pag tinapat ko sa mukha ko, ayan, kasi laki lang ng ilong ni Sir Yman. Okay? And your camera, please. Ba't kayo nang tatago? Okay, activate your cameras. Alright. So, it's called the... Sir, wait lang po. May ginagawa din po. It's called the system unit, okay? System unit. Okay, again, anong tawag sa kanya? This one. System unit. Alright, system unit, okay? Hindi sa CPU, alright? Huwag niyong sanayin na sarili yung CPU ang tawag dyan. It's not the CPU. Kasi yung CPU, it can be found inside the system unit. Alright? So, more samples ayan, actually, hardware is classified into 2.
So meron tayong dalawang classifications of hardware na wala sa inyong module, ano? So the first classification of hardware is what we called the system's hardware. Okay, so when we say system hardware, it includes the resources related to the functioning of the system unit. And all of them can be found inside the system unit. So yung mga hardwares na nasa loob ng system unit, ang tawag sa kanya ay systems hardware. So kung wala sa loob, nasa labas siya, so hindi siya systems hardware. Alright? So kung wala yung mga parts na yon, kung wala yung mga hardware na yon, hindi gagana si computer. Yes, Sofia? Nasa module po ba yan? Ayun, yun ngayon ang wala. Okay, yung part na to, okay? Yun ang wala sa module. So systems hardware is the first classification of hardware. Right? So lahat ng nasa loob ng ating system unit, ang tawag ay systems hardware. At siya nga ang responsible sa pag-function ng computer system. Right? So example niya ay nasa loob ng ating system unit ay natawag na motherboard. Okay, motherboard, power supply unit or the PSU, storage controller, video card, bus controller. Hindi yan pang school bus or hindi yan sa hindi yan sa ating urgent, okay? So bus controller. Okay, before kasi during the 90s and early 2000s, yung mga storage controller and bus controllers nakahiwalay pa, no? So naka-card, okay? But ngayon, yung mga latest na lawas ng mga motherboards, yung mga storage controller and bus controller naka-built-in na, okay? Naka-built-in na sa motherboard. Alright? Okay, sa motherboard na yan, ewan ko lang kung matututukan nyo mabuti. Kita nyo rito may block dito. Itong part na to. May block na parang square. Kita? Battery. Actually, it's not a battery, ano? So, dyan ikinakabit ang central processing unit, yung CPU. Dyan ikinakabit. Sir, para po yung sa cellphone na battery. Mga ganun siya kalaki. So, ano po ulit yung elements of a computer system? So, there are 4 elements. Hardware, software, peopleware, and dataware. Hindi kasama si Tupperware. Okay, so ito, yung tinuturo ko na to. Yung tinuturo ko sa inyo na to, ito yung box-like na color black. Actually, yun ang slot. Punong-puno, may mga butas yan. So, dyan ikinakabit itong CPU. Okay, dyan ikinakabit. Sa part na yan. So itong CPU, ipinapatong sa motherboard, ano? Dyan ikinakabit. Together with this video card. Okay, yung power supply unit, so yan dyan ang magmumula ang supply ng kuryente, ano? So from our outlet, ikakabit ang power supply unit, and then power supply unit, ito yung magsusupply ng kuryente sa ating motherboard, sa ating video card, sa ating monitor, and everything, ano? O sa lahat sa ating computers. Ayun, may na-disconnect. Nawala si si RG. Right? So, ito namang storage controller nga, ngayon naman, nasaan na yan nasa motherboard at saka bus controller. Itong video card, yan. So, video card, usually, may built-in na rin ang motherboard. Pero, syempre, hindi siya ganun kataas, ano? Lalo na yung mga gamers, pati yung mga nagagawa ng mga video editing, nagre-require sila ng mas mataas na video card or GPU. So, di ba, kung naglalaro kayo ng mga GTA 5, sa GTA 5, nagre-require siya ng mataas na video card. So, kinakailangan nyo pang bumili ng video card para malaro yung mga gaya ng GTA 5. Yan. Sir, kalaki yung video card.
Yung video card, siguro mga kasi laki ng cellphone ko na to. Yung isang video card. More or less, ganito na yung kalaki. Okay? So, depende pa yun. Depende sa, depende sa size nung video card. Kasi may mas maliit pa dyan. Okay? Yung mga naunang video cards, mas maliliit pa. Kasi mas maliliit ang mga memories nila. But ngayon na nga, yung mga video cards na lumalabas ngayon, may mga fan na silang sarili. So, malaki na. So, malaki na yung kanyang yung video card, mga kasi laki na ng Android phones. Alright, so another samples of systems hardware ay ang hard disk. Okay, hard disk. At saka memory card. So, yung memory card, ito yung tinuro ko sa inyo last time na mga RAM. Okay? So, yan, memory card, RAM. So, it's some of the technicians, mga computer enthusiasts, pati mga computer stores, pag sinabi memory card, yan, ito yung RAM na tinatawag. Okay? The RAM, Example po ba ng memory. mga systems hardware? Yes. Okay? So, that's the first classification of hardware, systems hardware, ano? So, next classification natin ang tinatawag na peripheral hardware. Okay, again? Sige, hindi ko papakita. Peripheral hardware. So, peripheral hardware, it involves all the external equipment connected to the system unit. So, kung kanina, sabi ko nga, nasa loob ang system hardware. Ito, pag nasa loob ng system unit, ang hardware, ang tawag sa kanya ay systems hardware. But this time, peripheral hardware ay nasa labas naman. Nasa labas ng systems unit. Okay? System unit. So, ito ay gaya ng mouse, joystick, speakers, yan. Di ba nasa labas siya ng system unit? Ikinakabit lang natin doon sa likuran. Yan. So, more examples ay scanner. Scanner, if there's an image or picture that you want to save to your computer, gagamitan natin ang scanner. Meron din printer. So, printer ay kinakabit na sa system unit. If you want to have a hard copy, kung ano man yung ginawa natin sa computer, so sa printer natin sa padadaanin. Another example is a headset. So, headset is ay pinagsamang speaker and microphone. So, just like me, Kizaya and Daniel, pare-pares kami naka-headset. Okay? And also webcam. Isa yung example ng peripheral hardware. Webcam. So again, lahat ng mga hardwares na nasa labas ng system unit, they are called peripheral hardware. Pag nasa loob ng system unit, they are called systems hardware. Okay? Understood? Maliwanag ba yung peripheral and system hardware? Opo. Okay, so yun na. Yun yung mga classifications of hardware. Pag sinabing hardware, nakikita at nahahawakan natin. So they are physically present. Okay? So punta ngayon tayo sa pangalawa, sa pangalawang elements of computer. The second elements of computer, ang tinatawag nating software. Okay, software refers to programs. Okay, programs programs which directs and tell that tell hardware how to perform a task. Kino-convert nito ang data into information and it includes the operating system, programming languages, and application software. So tatlo yan, Kasi may classifications din ng software. Operating system, programming languages, and application software. So yun ang classification niya. So ito naman, nakikita pero hindi natin nahahawakan ang software. So nakikita natin yung ating mga ginagawa through our monitor. Nakikita lang natin pero hindi natin nahahawakan siya. Okay, so yun ang software. Ito kasi yung mga programs.
Okay, so pasok tayo sa classifications of software. So kung merong system software, kung merong system hardware, meron din namang system software. Okay? System software. So it is a collection of programs which facilitates the programming of the computer. So ito naman, it supervises the operation of the CPU, controls the input and output functions of the computer system. It also translates the languages and provides other support services. So ito naman, ang system software, tinatawag din itong operating system. Okay? OS. Operating system din ang tawag dito sa system software. So example na nga dito is Windows. Windows is made by Microsoft. So sa ngayon, ang gamit ko dito sa aking laptop is Windows 10. How about you, Keziah and Daniel? Anong gamit nyo ngayon sa Anong gamit yung OS or operating system? Windows. Ikaw lang sa akin. Ay, hindi mo alam sa okay, kasi ang Microsoft kasi ang sikat dito sa Pilipinas, ano? So if you're using computer, madalas yan Windows. Number ang ginagamit nila para sa mga version. Merong Windows 98, which is released 1998. Merong Windows 2000, Windows Millennium. At recently nga, Windows 7, Windows 8, Windows 9, Windows 10. Ang alam ko, meron ng release ng Windows 11. Ano? So for now, naka Windows 10 lang ako. So actually, Windows 7, isa sa yan sa mga pinakamatagal, ano? Sa mga pinakamatagal na Windows. Na hanggang ngayon, meron pa rin gumagamit ng Windows 7 kasi very user-friendly yan eh, yung Windows 7. Okay, next natin ay yung tinatawag na Mac OS. Have you heard about Mac? No? Yes, no. Pag sinabing Mac, ito ay ginawa ng Apple product, ng Apple company, no? So yung mga Apple products, yung mga iPad, iPhone, pag sa computer naman, MacBook, yan mga laptops, ano, MacBook ang tawag diyan. So kapag naka-Mac ka, pag naka-MacBook ka, ibig sabihin naka-Mac OS din yan, Mac operating system. Another sample is what we call the Linux OS. So Penguin naman, ano. So here in the Philippines, may ilang companies ang gumagamit ng Linux, pati na rin ilang gamers, for they found Linux better than Windows pagdating sa mga video editing, gaming, security, and networking. Right, next classification is ayun pala, na-late yung na-late yung definition of system software. So it is a collection of programs which facilitates the programming of the computer. Okay, so second tayo is the application software. Application software ay ito yung very common sa atin, ano. We use this most of the time. Application software kasi are programs written to solve specific problems. So examples na nga dito yung Microsoft Office. So Microsoft Office, ito yung MS Word, MS Excel, MS PowerPoint. Marami pa yun, marami pa sa Microsoft Office, ano. Merong Microsoft Note, Microsoft Outlook, pero itong tatlo na ito yung pinakamadalas gamitin. Word, Excel, and PowerPoint. Meron ding Adobe products like Adobe Photoshop and Illustrator. So yan naman yung ginagamit ni Sir Yman sa pag-e-edit ng pictures, pag-e-edit ng logos. Yan, Photoshop and Illustrator. Tapos ito, we're having our online class, diba? Anong ginagamit natin sa online class ngayon? Zoom po. Zoom, diba? Ayun. So itong Zoom meeting, it's also an example of application program. Okay? So or application software. Alright? So okay na. So dalawang ating classifications. System software at saka application software. Yung system software, ito yung operating system natin na ginagamit. Without the operating system, hindi gagana ang computer natin. Pero itong mga Word na to, MS PowerPoint, Excel, yung mga application software, kahit wala niyan, ang computer gagana pa rin. Okay?
So, ganun din sa hardware. Kung wala ang Ano system, po muna bago po yung application software? isa pa please, napuputol yung sinasabi. Ano po ulit yung una bago po yung application software? Okay, yung una sa ito, system software or also known as operating system. Okay. Okay. So, we're going to proceed. Tapusin natin ang ano. Okay. So, third element tayo, which is called Peopleware. So, pag sinabi people, ano ba pag people? Tao po. Tao, yes. Tao, no? So, it refers to the people who are directly involved in the preparation and executions of data processing functions. It represents the individual persons working with the computer. And it is also the most important, it is the most important element of computer system. Peopleware. Bakit? Kasi ito yung tao. Kung sino man ang gumagamit ng computer, siya yung peopleware. Okay? Without human, without the people, hindi gagana si computer. Kaya imagine nyo, mag-switch on ba mag-isang computer nyo? Diba? So unless, kung hindi mo pindutin ng isang tao, kung hindi isi-switch on ng tao ang computer, hindi to gagana. Okay? So manigas ka dyan. So ganun yun. So examples ng natin ay students like you and teachers like me. So we are considered peopleware. Ako, peopleware ako. Ikaw, peopleware ka. Yung mga technicians and programmers, kasi sila nag-aayos sila ng computers, nagpo-program sila ng computers. So peopleware sila. Sa mga government offices, yung mga nagpapasok ng data sa computers, ang tawag sa kanila ay encoders. Okay, encoders ang tawag sa kanila. Tapos nakapanood na ba kayo ng mga nag-game streams, mga game streamers? Opo. Ikaw po. Ako ba? Ako pala. Okay. So yung mga gamers, peopleware din sila. Okay? Yung mga gamers na yan. So kung kayo naglalaro kayo sa computer, gamer, rin kayo? Peopleware din kayo. Okay, so that's it for the peopleware. Papasok ngayon tayo sa fourth element. Minadali ko na. We only have 3 minutes left. Okay, yung last natin ay tinatawag na Dataware. So Dataware refers to the data that are used or evaluate to produce figures, concepts, or instructions. So ito naman yung mga information na pumapasok sa computer na ginagamit for data analysis. So 'di ba, ito yung mga ini-input natin, alright? So from peopleware, magpapasok ka ng data, ito na yon, yung Dataware or tinatawag natin data warehouse. Right? So ito yung sample, So from the operating system, ito yung software natin, nakapagpasok tayo ng data, pasok lang dito sa lahat, makakapasok kay data warehouse. Yan na. And then the data warehouse, after the analysis, dito na i-analyze yan manipulated. Diba? I-analyze dyan by the hardware through the help of the software, and then it will be distributed to different outputs. So, saan ka ba dapat ilabas? O doon ka sa OLAP, doon ka sa reporting, doon ka sa data mining. So, that's what we call Dataware process. Alright? So, Dataware. So, ilan lahat ng ating elements? How many elements do we have? Elements of computer systems? 4 po. 4. And what are they? Software, hardware, dataware, peopleware. Alright. Ang Tupperware ba? Hindi ka talaga kasama? Hindi pa kasama ang Tupperware doon. Okay, so pag sinabing physical equipment, ano yon? Software, hardware, Tupperware na naman ako. Peopleware, dataware.
Ano po ulit yung tanong? So, ito yung mga nakikita natin at nahahawakan sa computer. Hardware. Hardware, no? So, pag sinabing hardware, nakikita at nahahawakan natin. Kasi it refers to the physical electronic equipment. Okay, physical. Yan, nahahawakan natin. There are two classifications of hardware. So, ano-ano sila? What are the two classifications of hardware? System hardware and peripheral hardware. Alright. So, iisa lang yung estudyante ko, no? Isa lang sumasagot eh. Okay, so systems hardware and peripheral hardware. Pagka sinabing peripheral hardware, sila yung hardwares mga nakikita natin sa labas ng system unit. Okay? Pag nasa loob ng system unit, they are called system hardware. So mas madali tandaan, no? System unit. Pag nasa loob ng system unit, system hardware. Right?